buddy! Ayan. So, marami kaming mamamalingke ngayon. Nakakamiss kaya yung ganito. Marami kayong mamamalingke. Ayan. Dalawa lang. Ayan pa. Ayan si Madam Jibber Jane. Ang bagong, welcome to the, welcome to the club. Ayan, ang aming financer. Ayan, si Sis Mau. Nakakamiss kaya nito. Madalas kasi dalawa, isa, dalawa, tatlo. Kuya di Jibber Jane, plus ni Mawon. Oo. Kaya na mayordoma. Mayordoma ako ngayon, maraming alalay. Ayan. Supervise na lang mamaya to. Tapos munggo. Tapos munggo lang yung Munggo at saka upo ang lumaluluto daw ang menu ayon. So, kumusta po ang bawat isa mga kapatid? Ayan, sige, mag-vlog-vlogan lang tayo. may pag-vlog-vlogan. Kami. Yung dalawa, ang bilis nila maglakad, andun na sila, oh. Ba't parang ang taba-taba ng mukha ko? Yan, opo. Ang menu natin ngayon is opo, ang pinakamagalang na gulay. Yan, gaya ng nagbabalat. Magalang na nilalang. Magalang na nilalang. Masunurin pa. Mapagbigay pa. Saan pa? Pero ang kakit ng mga opo nila, no? Hindi siya mahahaba. Yung maiiksi lang siya. Ayan, so mag-uupo tayo na may hipon. Ayan. Tapos, eto, mag-aadobong manok tayo na mayroong halong baboy. Ito naman is sahog natin sa munggo. Etong hipon, ano lang to, worth to, mahigit 1 kilo lang to kasi worth of 25-26 something. So, isasahog natin sa upo. Yes, darling? Maliligo ikaw? Yes! Maliligo ka? Ito naman, itlog. Isasawag din natin to sa adobo. Ito, kaya lalagay lang natin yung munggo, pakuluan na natin para lumamang siya. Kayo dyan. Para Magkapira tayo. Mag-vlog daw tayo, sabi ni Nanay habang andito siya. Kasi bihira na lang natin ito makasama tuwing Friday ng gabi. Unlike dati na every Friday night or dati Thursday pa lang kasama natin siya lagi. Pero mula nung ipinanganak yung si Mateo, ayun, simula nun, no, hindi na siya masyadong nakakalabas ng Friday ng gabi. Kaya sulutin daw natin habang andito siya. Kaya pag-iwain natin siya ng Lahat-lahat siya mag-iwa. at saka ampalay. Nadidig ka na ba ni Mita, Nay? Favorito ng lahat to. Nadidig ka na ni Mita? Oo, ito na si Ay, sa'yo yata to. nakaligo na si Madam. Siya daw magluluto ngayon. Ito. Wala ka ba ulit? Ada din Ito ang magluluto. Ada empty nga pa. Ada empty Wala nga. ka ba? Tulong. Timbay dyan. Yung nakaulam na ng itlog, wala ng itlog bukas. Wala ng itlog bukas, ha? Oo, wala. Ikaw ate, ilang itlog na naulam mo? Kalahati na lang po. So, ibalutin mo na ba? Asan yung kalahati? Ayaw ni Gordon yung kalahati. Ayun, si Brother John, ang itlog. Apay, makita yung file no, agala ka Hindi na ako. So, eto na, luto na yung naluto natin yung adobong baboy at saka adobong manok. So, pinaghalo na natin. So, eto na siya. Pat-blur din. Yan, may itlog pa. Pampadami lang yan itlog. Para for sure na magkasya. Yan. So, ito. Luto na yung munggo na may may pork belly at saka anong tawag nito? Palaya. Munggo, ang ulam na pangmasa. Yan. Good morning! Magandang umaga sa lahat. So, today is Saturday again. Ayan ang mga kasama nating magagandang dilag. Mga dalaga kahapon. Dalaga kahapon. Ngayon, dalang-dala. Dalang-dala na. Ayan. Lakad-lakad lang. Malamig pa ang panahon. Medyo mahangin siya at malamig ang simoy ng hangin. Ayan. We're going to so join us mga kapatid every Saturday.
sa ating gawain. 10 a.m. to 12 every Saturday. Ayan. Ang ating worship. Ayan, naglalakad lang kami kasi walking distance lang naman. Kaya let's go. Ayan mga kasama natin. May madamdamin. May ano bang tawag dyan? May mga may madamdamin. May madamdamin. May madamdamin. May madamdamin. Puro madamdamin. Madamdamin ng everything. Madamdamin. Ay, nako.